for DJ Rocky's Secret Files. Kung hindi tayo papalarin sa buhay na to, sa next life na lang tayo bumawi. Yan ang huling mensahe niya sa akin. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Nell. And this is my secret file. Meron akong boyfriend. Magpo 4 months na kami this Feb. Sa alam ng lahat, second boyfriend ko siya. Pero hindi alam ng karamihan na siya yung third guy ko. So this story is not really for him, but for my ex, na siyang naging malaking parte ng buhay ko. Hindi naman sa nagmamayabang pero maganda ako. Maraming tao ang na-appreciate ang beauty ko. Since chinita at katamtamang puti ang kulay ng balat ko. Sa hubog ng katawan at sa mga kilos, hindi mo akalaing 22 years old na ako. Sobrang payat ko raw. Para raw akong bata. Underage. So yun nga. My first relationship lasted for 4 years. And then, yung recent ex ko, itago natin siya sa pangalang Greg. Gwapo, mayaman, napaka-sweet. Hindi siya rito taga Pinas, taga ibang bansa. Pero minsan, dinalaw niya ako sa Cebu before pandemic. 18 ako noon. Then, he broke up with me for a reason. At doon na nga nag-umpisa ang lahat. Ang hirap i-explain eh. Hirap talaga, LDR kami ni Greg for almost 4 years. Video call lang, tas chat, okay na kami noon. Then, sabi niya, 2020, bibisitahin niya ako. Kaya lang nagka-pandemya. Tapos, nalaman ko pa sa ate ko na supposed to be, darating siya sa birthday ko. Tapos, magpo-propose daw. Kaya lang na-cancel yung flight niya dahil nga pandemya. Since September, nag-entertain ako ng ibang lalaki. Itago natin siya sa pangalang Eman. Matipuno, mas bata pa sa akin. He was just 19. Sa totoo lang, mataas ang standards ko sa mga lalaki. Not because gusto ko lang, but because deserve natin tong mga babae. Kaya lang, parang hindi siya pasok sa standards ko. Hanap ko kasi family-oriented. Kaya lang wala sa kanya yun. Pero respectful naman siya. Good guy naman. Call center agent siya. So fast forward, nagkita kami. Month of October. Yung ex ko na si Greg continues to chat me. Alam ko rin nung time na yon na inaatake siya ng sakit niya. Asthmatic kasi siya. So bihira ko na lang siya makachat. And then last time he asked if I could spare a moment para makipag-video call, kaso iniyawan ko. Kasi feeling ko, niloloko ko na siya. Month of December, bagyong Odette. Nasira ang probinsya namin.
Walang kuryente for almost 2 months, walang signal, walang tubig. Ang hirap. Hanggang sa nawalan na ako ng update sa kalagayan ni Greg. Then after a month, nagkaroon ako ng signal. Then nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya. Merry Christmas, Nell. Sana okay lang kayo ng family mo dyan sa Cebu. Gusto ko talagang makontak ka pero wala eh. Sana kasabay kita magpasko. Dito na naman ako mag-isa. Hindi kasi nakauwi ang fam ko from Singapore. Stuck pa rin sila because of COVID restrictions. Napaka-boring na. It's been 2 years and I feel so alone. Nagluto ako ng paborito mong seafood. Sana sa susunod na Pasko, maging okay na. At hindi na gaano ka-stricto ang mga borders papunta dito. At dyan sa Pinas para madalaw na kita uli. Ingat ka lagi, mahal. Sa tingin ko, eto na ang last Christmas ko. Hindi na yata kaya ng katawan ko. Gumagrabe na ang kondisyon ko. Binigyan naman na ako ng gamot ng doktor. 3 times a week ako bumibisita ng ospital. Pero, laban lang. Bye muna ha. Ingat kayo dyan. Nang makita ko yun, napahikbi ako bigla. Parang sumikip ang puso ko. Then I replied, "Huwag ka naman magsalita ng ganyan, Greg. Meron kang healthy, long life. Ipinagpipray kita kay God. Sige ka, magto-22 na ako. Sabi mo, magpo-propose ka na. Sige, ingat ka dyan ha. Uuwi na ako. Stay strong. Magkikita pa tayo." December was our last long conversation. Month of January, wala nang update. Wala na. And then, 3 weeks before mangyari ang kinatatakutan ko, puro scene zone lang ako. Kaya hindi ko na chinat ulit. Then January 26, 2022, I asked my sister kung pwede bang padalhan ng mensahe si Greg. Close kasi yung mga sister ko kay Greg. Minsan nga doon pa siya kumukuha ng update sa akin eh. So sabi ng ate ko, hindi raw nagre-reply. So, hindi na rin naman ako nag-chat kasi baka ma-scene zone na naman ako. Until January 28, gabi. Ang sarap ng tulog ko pero parang merong ibang sinasabi yung katawan ko. Yung para bang ang sakit-sakit na hindi ma-explain tapos nanaginip ako tungkol kay Greg. Nagkita raw kami tapos hinalikan niya ako sa noo ko. Nagising ako in the middle of the night. Ang ginawa ko noon, tinadtad ko ng chat si Greg. Until morning, nag-antay ako. Nag-reply ng January 29, 2022. Nag-reply ng kandila yung account ni Greg. Oo, kandila yung natanggap ko. Picture ng kandila. So sabi ko, ba't naman ganito? Hindi magandang biro to, Greg. So tinanong ko rin yung sister ko kung nireplyan ba siya. Then sabi niya, kandila rin daw yung reply sa kanya. Tinanggal ko kung ano man yung mga masasamang naiisip ko, pero hindi pa rin maaalis sa isipan ko yung pag-iisip ko ng kakaiba. At dahil dyan, parang sumikip yung dibdib ko. Umuwi ako sa amin, malapit lang naman kami ng bahay ng ate ko. And then I saw this rare butterfly. Pabuhos na yung mga luha ko nang pumatong yung butterfly sa kamay ko. Ang kulay niya, color green. Tapos merong mga patsi-patsi ng brown tsaka white. Pero maganda. Then sabi ko, ikaw ba to? Tapos yung butterfly biglang gumalaw ng napakabilis.
doon na ako umiyak ng umiyak. Sabi ko, Greg, pasensya ka na. Hindi man lang tayo nagkita. Hindi man lang tayo nakapag-usap bago ka mawala. You're free from pain now. You can rest in peace. Don't worry about me. Okay lang ako. Magpahinga ka na. At pagkasabi ko na nung mga katagang magpahinga ka na, lumipad na papalayo sa akin yung butterfly. Then, January 30, 2022, tinawag ako ng ate ko. Nag-chat daw sa kanya ang kapatid ni Greg. Pumanaw na raw si Greg. Mag-isang namatay si Greg sa bahay nila sa States. Nang walang kasamang kaibigan o kahit kamag-anak man lang. And then, unang natanggap ko mula sa kapatid niya gamit yung account niya ay yung 2 kanta. Season in the Sun and I Love You So by Elvis Presley. Sabi ng kapatid niya, just in case daw na pumanaw na si Greg, isend lang daw sa akin yung 2 kanta. Yun ang habilin ni Greg sa kapatid niya. Pagkarinig ko nga nung kanta, kinilabutan ako. Kaya pala siya hindi nagre-respond sa mga chat ko. Kasi ang gusto niya, maka-move on ako. Ang hirap naman. Ang hirap naman na pinag-move on mo ako ng ganito, Greg. Feeling mo ganito lang kadali lahat? Humagulgol ako patungo sa room ko. Hindi alam ni Eman kung bakit. Kaya niyakap niya lang ako. Grabe yung iyak ko simula January 29 hanggang Feb 1. At hindi ko yun masabi kay Eman. Sasabihin ko ba kung anong nangyari sa ex ko? Na namatay yung ex ko kaya ako nagkakaganito? Oo, nasasaktan ako pero ayoko namang makasakit ng iba. I asked Eman kung pwede bang humingi ng oras. Ayusin ko lang yung sarili ko kaso ayaw niya. Then Feb 1, minessage ko ate ko. Kasi nung nagtanong ako kung nireplyan ba siya ni Greg, sabi niya hindi, 'di ba? Yun pala, nireplyan ng ate ko. Kaso ayaw ipasabi sa akin na bilang na raw ang araw niya. Ayaw lang daw na ipaalam sa akin dahil baka masaktan ako ng sobra. Also, kaya ako hiniwalayan ni Greg dahil ayaw niya akong mahirapan. So, eto yung mensahe ni Greg sa ate ko 2 days before he died. Parang last Christmas ko na talaga. I'm really happy that I met your sister. Kaso hindi pinagpala ng panahon. Hindi ko siya gustong bitawan. Pero selfish naman kung ganito, bilang na lang ang araw ko sa mundo. At ayaw ko siyang iwanan ng luhaan. Gusto kong makakita siya ng lalaki na mag-aalaga sa kanya at magkapamilya siya. Gusto kong maging masaya siya. Mahal na mahal ko ang kapatid mo. Sa loob ng 2 buwan na hindi ko siya nire-replyan, yun ay may rason. I just want her to move on. Para makakita na siya ng ibang lalaki. Masakit din to para sa akin. But this is for the better. Before I go, pakisabi sa kanya na may ibibigay sana ako sa kanya. Kaso, hindi ko na naibigay. Sa ikli ba naman ng buhay ko? I'm hoping to meet her again in the next life.
to marry her and have a family. Ang hapdi-hapdi ng puso ko. And then napaisip ako. Well, siguro kailangan bumawi na lang talaga kami sa next life. For now, hindi ko pa rin lubos maisip kung bakit ganito ang kapalaran ko. Sige, accept ko na this is the reality. Pero hindi ko na kaya na matrauma ulit. I think this takes a lifetime to heal. Ang dami kong gustong sabihin sa kanya. Ang dami ko pang gustong i-confess sa kanya. Na nagkamali ako. Na mahal ko pa rin siya. Na dapat, hindi niya ako sinukuan. Hindi niya ako tinaboy. Na sana, naalagaan ko man lang siya. Kaya lang, hindi ko na masasabi nang harapan sa kanya. Dahil wala na siya. So sa lahat ng mga nakikinig dyan, i-appreciate nyo yung mga tao sa paligid niyo bago pa sila mawala. Always say you love them. Iparamdam nyo sa kanila kung gaano nyo sila kamahal before it's too late. And to Greg, kung sakaling napakikinggan mo man to, hindi man tayo ipinagpala sa mundong to, I will forever keep our memories. Pwede ka nang mamahinga. Mahal, no more pain. Rest in paradise. Te amo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nell. At ito, ang aking secret vow.